shot, let's go. Right, here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. Hello guys. Hello guys, kain na tayo guys. Nagutom na. Meron na kami guys. Bangus na ang tawag nito, tinola. Sarap. Kargado bitsin. Magkamay ako tapos mamaya may musulod. Putol. Iskan. Pinakalisod na iskan. Plato. Mamaya na ha, mamaya na kaya kaon pa ko. Bong sabon. Yung raga mo ko. Kumot na. One. Buko. Labas ba nga bangus mal? Ito bang hindi na magaganda? Alam mo ko. Ang Bukog. Lain magmata. Ha? Lain magmata. Hindi na. Paborito ka na. Ano yung bangot niya? Nasa. Bili ka ng kaan? Wala bangot. Haglit ka nga kayo magbarya mo na haglit. Akong vlog ba kaya nagkapoto. Sige raw nagkapoto lang. Isang vlogger nga. Mamaya, magkana po nag-password dun. Putol na. Hindi. Kumain ba guys? Hindi na siya kaon. Ha? Hindi na po siyang balog. Ano ladan? Grabe.
Kasi ko nakakaya ng libo. Kasi ko nakakaya ng libo. Nabinat siya. Nabinat. Wala natin pag umanak ka ng opera ba? Tapos pa. Nagmaan, maligo, rabunta ko na pasa. Kahit paliguan. Diyan. Okay, nakailan mo. Wala siyang ulam. Ha? Wala siyang ulam. Ano? Doon na doon si Siyempre. Mingaw. Tawalas ng floor. Ha? Mayroong burger. May computer. Ya, tawalas ng floor. Buhis dahil. Buhis. Kaon lang. Huwag talaga yung kuhan. Kung nag-vlog kayo, kung naaday ng kwarta. Diba? Upload lang. Upload lang. Ako rin ulit yun. Ako rin ulit yung mga sigaro. Ako rin ko na. Ikaw na lang. Anak! Diyan! Oh, kain ka. May ano lang dyan. May dito. Bangus. Tanggalan mo ng is.
An. Anak ko. Pagkatapos lang mag-online. Ay. Ito akong bakit na, napupog na. Ito yung ang partner ko, naglasing na. Hindi niya matanggap na ganito daw yung mukha ko. Naisip din akong content. Ha? Naisip akong content ba? Yung mukain ka ba tapos hindi ka matuloy-tuloy kain niya. Nga din magpabarya niya. Ako lang yapon yung magpabarya. Yan, malingkod na po ko. May pa-friend niya. Ako lang yapon na magpabarya. Tapos inigungit ba? Inigana ba? Pa-friend. Hindi matuloy-tuloy. Pagkatapos, lingkod na po ko. Hamong na po mga Xerox. Bidyan. Bidyan. Siya raman. Ganda yun man. Nakatawa na. Kailan ka po sa lang? Kain. Tapos may mga sound effect man. Boom! Ting! Yan mo lang po siguro. Puti? Oo. Oo. Yan. Bye-bye na kayo. May bisita ako.